Welcome to Luvlines. Liver spread, tomato paste, tomato sauce, bawang, sibuyas, pork na marinated, hot dog, bell pepper. Yeah. Oh, wow! Kaya okay yung naka-ready. Sayang din ang oras na. Yung chicken na marinated sa... Ano marinate niya na? Ay, chicken pala. Pork. Marinated pork. Yan. Sauce. Black pepper, Black pepper. isang pinong tomatong fresh. Fresh tomato. Saka magic sarap na eh. Walang magic. Cubes. Cubes. Saka toyo. With oyster sauce. May oyster sauce. Lagyan ng toyo. Kundi lang mga isang kutsara. Isang kutsara lang. Ingredients. Pagkatapos masangkot siya, takpa na para lumambot. Ayun, nakuha ni Nanay yung tamang takip. Haluin hanggang magbantika. Tapos tubigan. Tubigan mo yan, malansa. Oo nga. Sumisingaw dito. Ayun niya sumingaw dun sa butas. Sumisingaw din sa butas. Adobong manok kami ba? Naluto na yata yan. Oh. Pagkatapos, Pamiyami ito tubigan. Naku. nagmamantika na siya. Nagmantika na nga. Napiprito na siya. Tapos sa bawang, saka siya palalambutin. Takpan ulit. Mga ilang minutes kaya yan. Subukan natin. Tignan natin. Masarap yung pritong tilapia. Okay, nilagay na ni Nanay yung patatas at carrots. Luto na yung pork. Ang hotdog. Cookie! Ito, hindi pa tayo. I-delete ko na lang yun. Inilagay na ang liver spread. Liver spread. Colorful, very colorful. Purpose cream. Mamaya ilalagay. Inilagay na ni Nanay yung ano iyan? Tomato sauce. Tapos mamaya yung tomato paste. Tomato paste. Ayun. All-purpose cream. Ako daw rin ang erot tayo. Kung wala, kung wala. Sangkot sa Alright.
luto na yung ating pork menudo. Tara, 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 let's eat. Thank you so much for watching. Have a good day and God bless. Mama. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Luvlines. Have a good day and God bless.